بسم الله الرحمن الرحيم. Guni adin nasa katawa bae na tialuan yan suwatayan na piakauntudian na pinutul niya nung nagyang kaya miya kapipi atutul. Hey watakulay atiguina guni atigyan na makakawing kami kuwama ka na minisigtigyan sumasa adna kaya tukawan akan abagwa balita agyam ko to abalita kaya tukawang ko nasudin so kaya tukawayak nun na dia kan din katawan wanda kan tigwa subabayakan si ko ginawakan. Hey watakulay atigwina bangka dikatawi ang ko to balita gito sok ya balitang ko sa tigyan na matatago si ko tiyanakan. Hey watakulay si ko kaya tagu ka si ko tiyanakan napigisiga tigyan sumasa napagkalinalin sukap pagagdamakan na tigwina di mapamimili sub kakanakan sabab ko dia kan di kapangraring na si ko kapakalaka si ko tiyanakan at tigwina na di ko kisugot tiya si ko mga galabak sabab sasasawan na ko amawan ako sa ubaan din namang bulaular kamarata igira pagiga ko si ko kagagawi na di ko pakaigapiya kadi ko pakakalid sabab sab kalaka ko ubaan din namang bulaular kamarata ay watakulay sa pitiruin na ay watakulayakan si ko kaya tarutop ka siyaulan namya kaysa akagagawi watakulay namya kagdam ako sa kasakit nagyang kaya kasakit at tigwina namya kagdamakat watakulay na ayad na katawi ko ron na ubag dito din sugawi akapakikwerakan wallahu subhanahu wa ta'ala sa niyawa nagyuto beso ka pambalilitarakan na tigwina si kuwatayan na hey watakulay si kukyapitayan nagyuto sugawi akit pambawatan na kadraka nagyang kutuwa kasakit ang magagdamakan si kukapliyong ka na api amya kay sa tigwina si kuwatayan na dakos ka din kapamikiri sa barata sa ubakos ka supi sa kapakasimbuang kasagyang kaya dunia na sukya pakaliyong kasagyang kaya dunia na sulangon no kasakit si iko siyaulan ang magagdamakan na tigwina na sukasakit o siyaulan na miyada si iko masa akilya kurka na lagi dubakan kalipatan sulangon no miyagdamakan na masakit kaya minisambi si iko kasakit ang miyagdamakan na babayasir ka na miya paladakan na tigwina so Allah subhanahu wa ta'ala sa miya tarwakan na Rabbi Ala'ala mga luksami mga pagaremi si kuwagama kinanglan din suka sirbisi tano si ko mga inatano sabab sa suina natunga na yung mapurwa pangkatan ay nibagayron o Allah subhanahu wa ta'ala si ko kapagadatiron taman sa di din matarima so pang ni uri pa no Allah taman sa di niya mi pamangni sa kamapian sumbala aloksiyan